Boracay! Ikot tayo. So this is the entrance of where we stayed. Agos, Boracay. Though actually, upon entering, mayroong alley dito na stairs, so mag-hike ka muna ng very quick. Ayan, then Agos na. Here's Andy girl! Say hi! So ayan, sabay kami ni Andy. Actually, magkakahiwalay kaming mag-friends. Sabay-sabay kami nag-book, pero syempre yung mga promo rates ng Sebpack was, syempre iba-iba. Anyways, since magkasabay kami ni Andy girl, nag-commute lang kami. So, how to commute from Katiklan Airport to Boracay Island. Meron akong separate vlog about it. So, please see the link here or the link below. And yung mga nauna, nag-cloak sila. So, I'll just share the link then. Pero syempre, mas nakatipid kami ni Andy sa commute. Siguro, mas fresh air din kasi trike kami. And mas mabilis siya kasi walang waiting time. Pag nag-southwest kasi or yung Klook nga is magwe-waiting time ka. Abangan mo yung mga ibang mga tao. Eh, pag commute kasi, syempre, mas maraming commuters. Ewan ko, yun yung experience ko. That's why I recommend na mag-commute na lang para dire-diretso wala ng waiting time. And mas mura. Siguro mas mura ng 250, 300. We're checking in at 1 p.m. So this is our room. Wow, 2 beds, 2 beds. Pwede pang mag-ampon. Char. So this is their mini kitchen. And may toothbrush. Puti naman. And ito yung CR nila. And sa plantita, taray, outdoor din. Ayan, meron ding safe, may mosquito, Daimaru, TV, lamp, may towels na ring provided. I'll just share kung how much ito per night and yung link niya sa booking.com. Hey! Magawa ng content. Kimi! Here's me! So, ayan, just a few minutes away. Nandito kami sa D-Mall, Palengke. So, on the way na rin to papuntang beach. But we're gonna have lunch. Hey! So, we're gonna eat here sa steakhouse. And meron pa na siyang second floor. Lunch! So this is the beach. Sarap lahat kayo. Galing mo talaga. Number 1 ka. Ang sarap, diba? Nag-check kami. Pumunta kami dito sa Dini Beach. And this is the vibe here. Kasi punuan na yung mga bars doon sa Station 1, 2, 3, Station 2. So dito kami. Chill. Para ticket. Sino nag-reco? Shout out kay best friend Juno Figueroa. Yes, thank you so much, Juno. Special trip yung trike papunta dito. So yung buong tricycle would for 9. Kasi umupo na sa tabi ng driver. Mga 200 one way. Kasi medyo malayo siya and then madilim. But lakad lang onte. Ayun. May makita ka ng mga ilaw-ilaw. And the beach. Dini Beach. This is Hibiscus Frozen Margarita in Dini Beach. Hey! Yes. Yes. Sarap. Arnie yan. Arnie, nagbibenta ka ba ng ganito? Libre mo naman kami. Bebenta nga, di ba? Dalawa. Doon sa taas yung lalaki.
Kung inindot, Next game! Wag na ako! Wag na ako! Please! Day 2! So, magka-coffee na kami sa Blackfish Coffee Bar near this gift station, Havaianas, and Cafe Augusta. So, it's inside here. Ito yung vibe dito. So this is Coco Mama, one of their best sellers. Cafe Americana, and this is what? Blackfish Coffee. Ooh! Oatmeal latte. Yeah, one of their best sellers then. What can you say about their signature drink? Salty. Parang may salt. Tapos may ano. Ano yung black? Charcoal. Charcoal coffee siya. Nga, dapat may side din yung ano. Sarap! Nasang coconut? Parang pa-joke na baka mapainap na mga kakainin mo na. Tawa siya. Just a few steps away from Astoria. Ayan. Coming from Astoria. Ayan, may Jonas Fruit Shake. And dito kami magla-lunch sa Natalia's Kusina. So, ito yung vibe dito. Food. Ay, meron pa no? May iba pa bang food? Ay, may fish pa. Fish lang. Sa tingin nyo kulang? Alin yung hindi? Ayan, we're just setting up. Tambay after lunch. It's a gloomy weather ngayong mga last week ng January. May mga ambon-ambon, pero hindi naman siya tumutuloy as ulan. Okay, Coco Mama time! Hey! Coco Mama! Mixed to, mixed. It's 180 pesos. Mix. So, it's gloomy, kaya shy si Mr. Sun. So, medyo walang sunset. And, ayan, dito kami ngayon sa exit bar. Ayan. Ito yung vibe dito. Hey! So, ang cocktails dito is starting from 150 and then yung mga beer dito is 60 pesos. So, actually, punuan siya. Kaya punuan din siya ng mga gabi. Pero chill din kasi if you can see the vibe, right? So, meron din silang katabing mga barbecuehan and drip pad thai. And it's only 190. Ayan, ito yung mga barbecue nila. Day 3! Starting our day in Station X, wherein yung human nila is here. So, we're gonna have coffee dito sa Little Wave Coffee Co. Hey! So, ito yung vibe dito. Morning! Ayan, pagpasok mo, ayan na. Ang Hue Hotel. Hue Manila. Ay, gagawa din ako yan. Dapat daw sa ilalim ng pamilya. We're here in
island chicken inasal for lunch. So after namin mag-swim-swim sa beach, magla-lunch na kami. Dinner namin is here sa Meze Wrap. And ito yung vibes dito. Ayan. Cake spiral staircase. Ayan. Pagdating namin sa 3rd floor, dito na yung pinaka-main restaurant. Ganda. Oh no, na-forgot ko mag-vlog. So, yan. After dinner, nandito kami ngayon sa Station X sa Prisma. Ayan. Dito kami inom. Well, ayan yung view. Ayan. Setting up the table. Good for 10. This is one of their signature drinks, Christmas Punch. It's sweet and syempre matapang din. Hey! Lasing na ako. Fresh ka pa din naman. Grabe, sobrang pulang na. Sarap po. Pati kaya, pati makapati. Sarap. May fairness kay Ryan. Sip lang, hindi yung naubos din. Sip lang pala lahat. Sobrang ka-OA naman sa akin. Oh, alak din. Pisa ano mo? Oo. Hindi kayo ano yung breakfast? Hindi. Hindi kami happy. Okay lang. Eh, hindi kasi hindi naman ako makakain sa ano na. Marami ata. Tambay mode. Ayan, kaibigan. Roddy! Basically, tambay mode lang kami dito sa Boracay. And, inom, kain, tulog, inom, tambay. Tsaka sa Pasalubong time! We're gonna have our early dinner here in Two Seasons, located in Station 1. So, ayan. And then, pang 5th kami sa line, and parang after some minutes, kami na agad. Apparently, pag January, ganito lang talaga ang sunset na maaabutan mo. Oh. Cute lang, cute. For the gold. For the lamig. For the lamig. For the lamig, guys. Ayan. Ayan, yung sunset. Ayun na yun. Okay, bye! It's now our last day. Pauwi na kami ng Manila and ulan. And by the way, pag January pala, malamig. Lamig sa Boracay. Walang sunset. Wala masyadong sun whole day. Gloomy, malamig. So, I wouldn't suggest going here on January. Kasi hindi mo masyado ma-enjoy. Siyempre yung mga dala mo pang swimming. So, dapat wala dala akong jacket.